Magandang araw Pilipinas. Ayan, hello mga kabarya. Ayan ang topic po natin ngayon, itong 2 piso na banknotes. Ayan, ang bagong lipunan series ito. Ayan, dumako tayo dito sa Ubers. Ayan, makikita nyo si Dr. Jose Rizal. Ayan, nakaharap sa bandang kanan. Sa ilalim, nakalagay Jose Rizal. Sa bandang kaliwa, ang denominasyon na 2 piso. At sa bandang taas naman, ayan, nakasulat, Republika ng Pilipinas. Ang salaping papel na ito ay isang bayarin ng Bangko Sentral at lubos na pinananagutan ng pamahalang Republika ng Pilipinas. Ayan, makikita nyo naman dito yung ang bagong lipunan. Ayan, at dito sa bandang kanan, ayan, makikita nyo ang selyo ng Bangko Sentral ng Pilipinas na may taong 1949. Ayan, dito naman sa may bandang baba, ayan, nakalagay Pangulo ng Pilipinas, Ferdinand E. Marcos. Ayan, tagapangasiwa ng Bangko Sentral. Ito'y si Governor Licaros. Ayan, 2 piso ang papel na ito ay salaping umiiral sa Pilipinas at pambayad sa lahat ng uri ng pagkakautang. Ayan, dumako naman tayo sa reverse. Ayan, 2 piso. Ayan, nasa bandang kaliwa. At ang sa ilalim naman, ayan, 2 piso. At nakasulat dito, pahayag ng kasarinlan ng Pilipinas noong ika-12 ng Hunyo, 1878. Ayan, balkonahe ng Mansyong Aguinaldo. Ayan, napakagandang banknotes. Ayan, may 2 piraso ako nito. Ayan, ang banknotes na ito ay demonetized na. Ayan, hindi na po ito tinatanggap sa merkado. Ayan, na-demonetize ito noong February 3, 1996. At ang number nito ay number 205005. Ayan, pang collection na lang po ito. Ayan. Ayan, maraming salamat po sa inyong lahat, sa mga nag-subscribe sa akin. Ayan, maraming salamat po sa inyo. At kung bago ka lang sa aking channel, ayan, wag mo na rin kalimutang mag-comment, like, share, subscribe, at pakipindot na rin ang notification bell para updated ka sa mga susunod kong videos. Ayan, maraming salamat po sa inyong lahat. Muli, stay safe, stay home, God bless. Diyos mabalos.